Good morning mga boss, mga master. So ito ngayon meron tayo ditong Kia Rio 2008. So ang concern ng customer ay hindi daw nag-i-start, cranking lang kapag may biyahe na o may uminit na yung sasakyan. Saka itong odo na to, kapag hindi sumasabay yung odo, yan, hindi nawawala daw yan, hindi nag-i-start. Saka maririnig mo hindi nagpa-prime ang ECU. Yan. So ngayon tingnan natin ang mga parameters niyan using dito. Crank signal, synchronization status, on position, battery voltage, RPM, kasama natin yung city, fuel pump. Tingnan natin. Yan. Off natin. Yan, on ang synchronous status. Crank signal. Yan. So mamaya pag uminit to, aabangan natin. So update na lang po. God bless.